preparedness. Thus, we need to continuously provide valuable information to the public, engage all sectors, and enjoin their participation through the whole-of-nation approach and whole-of-society approach. This quarter's NSED boosts the DRRM's stakeholders' engagement through the Philippine Preparedness Partnership involving the Office of Civil Defense, the Center for Disaster Preparedness Philippines, and the Philippine Disaster Resilience Foundation. Our flagship programs include the Disaster Preparedness Webinar for Persons with Disabilities, Victims of Disasters and Calamities and Fisher Folks, and the Manila Trench Movement Earthquake and Tsunami Tabletop and Communication Exercises for the province of Zambales. Espousing the no one is left behind principle, we also aim to streamline disaster response protocols and fine-tune policies and directives that should be customized to community needs. On that note, I thank all our webinar speakers and the participants for supporting our disaster preparedness initiatives. As the pandemic does not stop the occurrence of other disaster risks and vice versa, we must continue to step up and strengthen our capacities to better prepare for, respond to, and recover from the negative effects of hazards. Let us sustain the NSED and other DRRM programs that build muscle memory among our people and imbibe in their consciousness the existence of geologic hazards. Your NDRRMC has never wavered in our efforts to be proactive in building safer, adaptive, and disaster-resilient Filipino communities towards sustainable development. Let us continue working hand in hand to achieve this. Thank you and mabuhay. We are still heading for climate disaster. Young people know it. Every country... Maraming salamat po, Undersecretary Luna. Sadyang mahalagang maunawaan ng bawat Pilipino ang ating gampanin sa pagpapataas ng antas ng kahandaan sa kahit anumang sakuna. Layon din ng earthquake drill na ito na mapaigting ang paghahanda ng ating mga komunidad gamit ang mga hakbang na dapat tandaan habang may isang malakas na lindol sa panahon ng COVID-19. In addition, the public is encouraged to prepare their go bags or emergency bags that will contain the essential things they need in the event of an emergency. Tamang malaman ng ating mga kababayan ang mga mahalagang laman ng ating mga go bag gaya ng mga mahalagang dokumento, flashlight, kandila, posporo at silbato, radyo at baterya, first aid kits, pera at barya, gamit na pangangailangan ng mga sanggol, bata, matatanda at may kapansanan, pagkain, tubig, telepono, power bank at charger, damit, sleeping bag, lubid, lumang diaryo at iba pa. The public can also equip themselves with science-based assessment tools that they can access at the press of their fingers. We can utilize Hazard Hunter PH. These tools can be used to indicative hazard assessment reports on the user's specified location. It can be accessed through hazardhunter.grisk.gov.ph, or a mobile application can also be downloaded through App Store and Google Play Store for your Android and Apple devices. This requires greater ambition on mitigation. Buhat sa deklarasyon ng public health emergency dahil sa paglaganap ng COVID-19 pandemic, ang buong bansa ay napasailalim sa community quarantine measures upang maiwasan ang mga banta at panganib nito. Buhat nito, si Presidente Duterte ay nagdeklara ng community quarantine protocols mula sa rekomendasyon ng IATF-MEID. Napasailalim ang bansa sa deklarasyon ng public health emergency at state of calamity na nagpasimuno ng responde ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, pribadong sektor at ng buong sosyedad. Mahigpit na pinayuhan ang mga matatanda, kabataan at bata na manatili sa bahay.
Samantala, ang pagbukas ng ilang mga industriya at serbisyo ay naipagpatuloy ng mga lokalidad na idineklara sa mas mabababang community quarantine guidelines. Decarbonization of the economy as well as the phase out of coal Tapat na alas 9 ng umaga ngayong araw. are meant to support Isa pang araw ng community quarantine kung saan ang lahat ay nagpapatupad ng mga hakbang sa pagpapagaan ng peligro sa kalusugan ng publiko. Nais po nating batiin ang more than 33,000 people tuned in over at our Facebook and YouTube feeds po ng Civil Defense PH. every 5 years, every moment, until keeping to 1.5 degrees. Nabanggit nga po ng ating mga tagapagsalita na nagkaroon po tayo ng iba't ibang programa ng nationwide simultaneous earthquake drill tulad na lamang ng disaster preparedness webinar for persons with disabilities, victims of disasters and calamities and fisherfolk noong nakaraang araw. Credibility, It was highlighted during the webinar that inclusivity in disaster risk reduction and management is imperative, different meanings, so as to espouse the no one is left behind principle that was highlighted in the message of the Secretary of National Defense through Undersecretary Luna earlier. today that will establish a group of experts to propose clear Meron po tayong mga kalahok na tumutunghay ngayon mula sa Taytay Rizal. Of course, ang ating pong mga kawani ng San Antonio Zambales Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, Los Baños Fire Station, at ang mga kalahok po natin na mag-aaral. No, maraming salamat po sa pagtutok sa ating fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Maaari po nating ibahagi ang ating karanasan sa araw na ito sa ating social media pages. Pwede po nating i-post ang ating mga photos doing the talk, cover, and hold technique maya-maya lamang. And do not forget to use hashtag Bida ang handa at hashtag ResiliencePH. You can also like, follow, and share our Civil Defense PH Facebook and YouTube pages. And you can also tune in and log on to our Viber community to be in the know of the happenings for disaster risk reduction and management in the country. We also have participants from Bago City, Negros Oriental, SLU, Baguio. Ayan, ipahayag nyo lang po ang ating mga lokasyon ngayon kung saan tayo nakatutok para sa fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill. This is the last nationwide simultaneous earthquake drill for year 2021 and we have so much in store for everyone para po sa ating taong 2022. So inaasahan po natin ang mas mainit pang suporta ng ating publiko para sa programang paghahanda sa sakunan o sa bantang panganib ng lindol at tsunami. Pinapasalamatan din po namin ang ating mga lumahok sa nakaraang Manila Trench Movement, Earthquake and Tsunami Tabletop and Communication Exercises. Kahapon lamang po ito dito sa lalawigan ng Zambales. Mamaya po ipapakita po natin sa inyo ang highlight videos ng nasabing aktibidad. excellencies. Kasama din po natin ngayon ang ating mga kawani at kasangga sa kaligtasan mula sa mga regional offices ng Office of Civil Defense. Binabati po natin ang ating mga kapatid mula sa ating mga pangrehiyon na tanggapan na nakatutok din sa atin ngayon. Kasamahan po nila tayo mamaya sa ating ceremonial pressing of the button. At syempre sa ceremonial pressing of the button, dito po natin gagawin ang ating duck cover and hold technique bilang pagpapractice. No, we are going to build our muscle memory on our initial response if ever we feel a strong earthquake. Kaya naman, dapat ang programang ito ay all across the board of all ages. Mapabata man, matanda, if you're in the government and private sector, all walks of life should understand and acknowledge their responsibility in keeping themselves safe to realize a safer, adaptive, and disaster-resilient Filipino communities towards sustainable development. And delays for the day as high levels of water bring services to a standstill. The Met Office says we should be braced for more of this, or get some of these. And ladies and gentlemen, before we proceed and gear up to the ceremonial pressing of the button, we have here a series of videos for everyone to watch and also everyone to enjoy.
Our country has encountered several incidents. We have learned from our past. We cannot prevent the disasters from happening, but we can mitigate their effects on our people. The government has a well-defined and in-place response system. During disaster response, the DND plays a big role through the Secretary of National Defense, the Armed Forces of the Philippines, and the Office of Civil Defense. You can see here the Operation Center. It is a platform for coordination among different agencies involved in disaster response, and this was equipped in the year 2017, and we are building more of this kind of facilities. The DND has two bureaus that it can rely on for disaster response. First is the Armed Forces of the Philippines. The Armed Forces of the Philippines is always at the forefront of disaster management. Whenever there's a disaster, they are the ones that are already prepared even before an event happens. The OCD, meanwhile, has the overall implementing arm and coordinator of the National Disaster Risk Reduction and Management Council. The work of the DRRM is actually 24 hours a day monitoring what disasters will strike any part of the country. The role of the Armed Forces of the Philippines during disasters is to assist the National Disaster Risk Reduction Management Council. It is deployed anywhere in the Philippines to provide technical level search and rescue and retrieval operations. We train for water search and rescue, collapsed structure search and rescue, high-angle search and rescue, emergency medical services, and hazardous materials. Our servicing capability to our people has improved as well, in the sense that we have seen the steady reduction of casualties. We learn to be more proactive. We prepare earlier. We prepare our people earlier. They have been improving in all these years. The professionalism, the character of our workforce, the civil defense staff, cannot be oversimplified. Sa susunod na parte ng ating programa. Bilang gabay, ang countdown ang magsisignal ng ating ceremonial pressing of the button para sa fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bandang alas 9 ng umaga, nagkaroon ng isang malakas na pagyanig ng lupa sa inyong lugar. Ang malakas na pagyanig ay nagdulot ng hirap sa pagtayo. Ang mga bagay na nakasabit sa pader ay malakas ang pagwasiwas. Ilang mga bagay ang lumagpak sa lupa. Ang pagyanig ng lupa ay humantong sa mga bitak at pagkasira ng mga pangunahing kalsada.
Ang mga sasakyan ay nawalan ng kontrol at humantong sa maraming banggaan at aksidente. Ang pasilidad ng transportasyon ay nawasak. Nabunot mula sa lupa ang mga puno at nagsitumbahan ang mga poste. Ang matinding pagyanig ng lupa ay naramdaman sa buong komunidad. Ibinahayag ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS ang lakas at lawak ng sakop ng lindol. Nasaksihan po natin ang ating mga kababayan na nagsagawa ng sabay-sabay ng duck cover and hold technique. Ang duck cover and hold ay isa sa mga stratehiyang inirekomenda ng PHIVOLCS na dapat ay automatic kong gawin kung may lindol. Ang dahilan nga po ng pagsasagawa ng duck cover and hold tuwing nationwide simultaneous earthquake drill ay upang mapahusay natin ang ating muscle memory na kapag may pagyanig o lindol, ito ang ating automatikong dapat sundin. Pagkatapos naman ng malakas na pagyanig, susunod naman nating dapat tandaan at isagawa ang maayos, kalmado at organisadong evacuation. Ang mga tao sa loob ng gusali ay lalabas punta sa nakatakdang evacuation area. Isa sa mga nararapat na gawin ay ang pagsunod sa mga engineering at building codes ng mga gusali at ang pagkakaroon ng evacuation plan. Pagsasaayos ng mga kagamitan sa tahanan, pagsasaulo ng mga emergency contact numbers, at pagkakaroon ng go bags o emergency bags. At ang partisipasyon sa mga regular drills o pagsasanay kagaya na nga ng nationwide simultaneous earthquake drill. At diyan na po nagtatapos ang ating duck cover and hold simulation. Dahil sa bagong normal na ito ang naging tugon ng ating fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill para paigtingin ang paghahanda laban sa lindol, meron mang pandemya o wala. Ngayon naman po, para po sa ating mga nakatunghay dito sa ating Zoom at sa mga libu-libong kababayan po natin over at our Facebook and YouTube lives. Inaanyayahan po namin kayo na sagutan ang ating evaluation at survey link na makikita po natin naka-flash sa ating screen ngayong oras na ito. Maaari po nating i-scan ang QR code na makikita po natin sa slide, and also the link will be sent out to the comment section of our live feed and our group chat here in our Zoom call. Ang survey pong ito ay naglalayong sukatin kung alam nating lahat ang susunod na hakbangin kung kayo ay nasa loob ng bahay, loob ng mataas na gusali, o kung nasa labas o open space. Ang evaluation link din po ang magiging batayan ng aming tanggapan para sa pagbibigay ng sertipiko ng paglaho. Wala pong ibang link o wala pong ibang survey form ang ating pong i-honor maliban na lamang sa kung ano ang ating nakikita on screen at nababasa sa ating comment section at chat box. Ilan sa mga paalala na dapat nating tandaan ay ang pagtatype ng inyong tamang pangalan at email address. I-double check po natin ito. The survey results as a way forward will be a basis for our office or for the National DRRM Council to improve the nationwide simultaneous earthquake drill campaigns. Now, before we end this morning's program, let us witness the highlight video of the recently concluded Manila Trench Movement Earthquake and Tsunami Tabletop and Communication Exercises held here in San Antonio, Zambales and Iba, Zambales. Hosted by the Regional DRRM Council Central Luzon and participated by DICT, Zambales Provincial DRRM Council, San Antonio Municipal DRRM Council, and Barangay Pundakit DRRM Committee.
Atin pong natunghayan ang highlight video ng katatapos lamang na Manila Trench Movement Earthquake and Tsunami Tabletop and Communication Exercises dito po sa lalawigan ng Zambales. Pinapasalamatan po natin muli ang Office of Civil Defense Region 3 sa pamumuno ni Director Cesar Idio para sa pangunguna sa aktibidad na ito. Kasama na dyan ang lalawigan ng Zambales, ang bayan ng San Antonio at ang barangay ng Pundaki. Nais po namin ipaalam na ang lahat po ng lumahok sa pagsasani na ito ay nag-observe ng minimum public health standards and all were tested prior to the start of the program. We would also like to express our gratitude to Master Sergeant Winwin Marquez, Philippine Navy Reserve, for the endorsement of the nationwide simultaneous earthquake drill. And in closing, ladies and gentlemen, let us turn the virtual floor over to the Office of Civil Defense Deputy Administrator for Operations for his closing remarks. Ladies and gentlemen, let's all give our hands together for Assistant Secretary Casiano Monilla. Sir? Napapagpalang umaga sa ating lahat na narito ngayon. Buong giliw na sumuporta sa ating online nationwide simultaneous earthquake drill o tinatawag na NSED. Ito ang ika-4 para sa taon na ito. Lubos kaming nagagalak dahil sa bawat NSED na nagdaan, ay pansin namin na dumarami ang bilang ng mga nagpa-participate at nakikiisa maging sa mga webinar na ating inihanda kaugnay nito. Gamit ang iba't ibang social media platforms, mas lumalawak ang mga naaabot at sa iba't ibang bahagi ng bansa. Patunay lamang na matagumpay nating naihatid sa ating mga kababayan ang kahalagahan ng paghahanda sa lindol. Sampu ng aking mga kasamahan sa NDRRMC at Office of Civil Defense, hayaan ninyong pasalamatan ko kayong lahat dahil sa kabila ng pandemya at makabagong pamamaraan ng paggunita sa programa ay sinamahan ninyo kaming mag-duck, cover, and hold. Ang kaligtasan ng bawat pamilya sa oras ng sakuna, lalo tigit sa lindol ay nakasalalay sa mga wastong paghahanda at maalam na pagdidesisyon. Kung kaya't mahalaga na nagiging bahagi sa mga pag-uusap ng pamilya ang inyong mga plano at koordinasyon sa usapin na ito. Kailangan natin na maging handa. Alam natin yung gaya ng sinasabi kanina ni Undersecretary Luna and even si Secretary Anyo, na kailangan magkaroon tayo ng muscle memory na pag naramdaman natin na may lindol, automatiko tayong mag-duck, cover, and hold. Kailangan natin ang ma-internalize ito upang ma-survive natin ang initial na pagdating ng isang malakas na earthquake. Dahil dito, hindi natin alam kung ano ang magiging reaksyon ng ating kapalibutan. Kaya't ating hinihimok ang mga magulang, mga anak, na gawing usaping pampamilya ang kahandaan upang bilang isang pamilya ay makapaghanda at maging ligtas. Importante na rin ang lahat ng natutunan natin ngayon sa araw ng NSED ay hindi lamang mananatili sa atin, pagkus ay may bahagi natin din sa mga kaibigan at maging sa komunidad na ating kanabibilangan. Patid nating lahat, ang lindol ay maaaring maganap kahit anumang oras at ito ay hindi maiiwasan. Dahil dito, malaki ang kahalagaan na mayroon tayong sapat na kaalaman at paghahanda upang maagapan ang mga posibleng mas malaki pang pinsala nito. Tandaan, maging ikaw ay nasa tahanan, eskwelahan o opisina, ikaw ay may malaking bahagi sa pagtaguyod ng ligtas na bansa. Muli, maraming salamat sa inyong pagdalo sa amin, pakikisama sa amin, at hanggang sa susunod na NSED, tayo po ay manatiling ligtas at lagi natin isa-isip na nandyan pa rin ang COVID-19. So mag-ingat po tayong lahat. Mabuhay ang sambayan ng Pilipinas. Salamat.
Maraming salamat po, Assistant Secretary Monilla, at maraming salamat din po sa lahat ng mga lumahok sa ating fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Inaanyayahan po natin ang ating mga kalahok na i-follow, like, and share ang Civil Defense PH sa Facebook at sumama na din sa ating Civil Defense Viber community. Sa ngalan po ng mga bumubuo ng Office of Civil Defense at National Disaster Risk Reduction and Management Council, muli ay lubos kami na nagpapasalamat sa bawat isa na naging bahagi ng matagumpay na pagsasagawa ng fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Ako po muli si Alex Zar Ramos Masiglat mula sa Office of Civil Defense. Mabuhay po tayong lahat at magkita-kita po tayo sa mga NSED sa susunod na taon. Yung link, tinatanong nila yung link, Alex. Nasa chat box po. Alive now or the generation to come will look at this conference and consider one thing. Did that number stop rising and start to drop as a result of commitments made here? There's every reason to believe that the answer can be yes.